Gagawa tayo ng no-cook na tiramisu cake. Gagawa natin ng twist ang ordinaryong tiramisu cake. Gagawin nating mas special. And yes po, dalawang cake ang magagawa natin sa ating recipe ngayon. Para sa written ingredients, please check description box. Para sa cake natin ngayon, gagamit tayo ng mamon, na mocha, and chocolate flavor. So maganda na dalawang cakes ang gagamitin natin at ipapartner natin syempre ng ating graham crackers. Para naman sa cream base, gagamit tayo ng chilled na all-purpose cream and condensed milk. And syempre, kailangan natin ng instant na coffee powder. Ang substitute ng ating mascarpone ay cream cheese. Kalahati ng box na ito ang gagamitin natin. And yes po, kailangan natin ng gelatin. Tutunawin natin siya sa very hot water. Ang unang gagawin natin, i-cream natin ang ating softened cream cheese. I-beat lang natin siya for 2 minutes at medium speed. Dapat talaga sa tiramisu, mascarpone ang gamit. Pero wala akong access nun at mas mahal yun ha. In a separate bowl naman, i-whip natin ang ating all-purpose cream at high speed until magdoble ang size nito. Sa mga nagtatanong kung ilang minutes, sa mga 10 minutes po ang pag-whip ng ating all-purpose cream. Sa mga walang mixer, pwedeng mano-mano pero super effort talaga yon. Mangangalay ka talaga. Pwedeng blender pero hindi kasi ito liquid so kailangan mo siyang i-assist. At kapag nag-double na ang size ng ating cream, gradually add condensed milk and mix it well. So again, marami ang ating cream mixture so dalawang cake ang magagawa natin. Pero kung gusto niyo na 1 cake lang, pwedeng bawasan ang sukat ng ating mga sangkap. Ngayon naman, ilagay na natin ang nag-beat natin na cream cheese. Gagawin natin 3 additions ang paglalagay para hindi tayo mahirapan sa pag-mix. I-mix lang natin na mabuti after each addition. And huwag kalimutan na ilagay ang instant na coffee powder. So, 2 stick ang nagamit ko. So, pwede mong bawasan or dagdagan. Tapos, tunawin na muna natin ang ating gelatin sa mainit na tubig. And then, i-mix natin na mabilis para sure na matutunaw talaga ang grano ng ating gelatin. Kailangan talaga na may gelatin, maliban sa magiging firm yung ating cream, magbibigay din ito ng magandang texture. Again, magkaiba po ang gulaman at gelatin. Now, gradually add the dissolved gelatin into our cream mixture. So, pakonti-konti lang paglalagay ng ating gelatin at haluin ito ng mabuti. And remember, dapat hindi masyadong mainit ang gelatin. So ngayon, mag-a-assemble na tayo. Same step lang. Una, maglagay tayo ng cream mixture sa bottom ng ating molde. Again, ang gamit ko yung aking mixing bowl as molde. Kayo dyan sa bahay nyo, pwedeng gumamit ng kahit anong bowl, pwede kaldero, or kahit anong lalagyan na pwede. Next naman, maglagay tayo ng first layer ng ating graham crackers. Again, hindi naman kailangan na ganito talaga ang shape ng molde ninyo. Pwedeng square, rectangle, or pwedeng heart. So, tignan nyo dyan sa kusina ninyo kung ano yung pwede nyong gamitin. Sunod naman, maglagay tayo ng first layer ng ating mga mamon. Etong gamit ko na mga mamon ay malalaki, kaya hinati ko siya. So, ang ating first layer ay mocha. Eto naman ay optional dahil meron ako sa bahay, maglalagay ako ng chocolate chips as palaman. And yes po, pwede chocolate syrup. So, i-cover lang natin ang ating first layer ng ating cream mixture. Kung wala kayong mahanap ng mocha or chocolate flavor na mamon, pwede naman gumamit ng regular or plain na mamon, yung walang flavor. Pero syempre, mas okay kung mocha or chocolate ang gamitin. So, i-continue lang natin yung steps until ma-reach natin ang top ng ating molde. And sa mga nagtatanong, pwede ba na walang crackers? Pwede naman may sumubok na, pero ako, mas kampante ako na may crackers. Kasi parang parte siya ng construction ng cake. Para sa second layer ng ating cake, gagamit ako ng chocolate flavor na mamon. But again, kung gusto nyo na 1 flavor lang ng cake or mamon, ay pwedeng-pwede. Kasi nga extra special ang ating tiramisu cake, so 2 flavor ng cakes ay perfect.
So, ayan, eto na siya. Ilagay na natin sa chiller overnight. Para sa second cake, ang gagamitin ko ay loaf dish. So, same lang, naglagay din ako ng plastic para madaling matanggal. Pero kung ayaw nyo i-unmold ang cake, pwedeng hindi na maglagay ng plastic. So, same procedure lang yung pag-assemble. Pero dito sa cake na ito, hindi na ako naglagay ng crackers. And then, i-chill natin overnight para mag-set ito. Eto na yung ating cake, nag-set na siya. Ilipat na natin sa cake board, pero kung walang cake board, pwede sa plato. Siguraduhin lang na nasa sentro yung ating cake board. Tapos itaob natin, tanggalin ang molde. At dahan-dahan na i-peel off ang plastic para hindi sumama ang cream. Ayan. At i-unmold na din natin ang ating second cake. So, ganito ang itsura ng ating cake kapag na-unmold na natin. Maganda din naman, di ba? Pero para magmukhang from the scratch yung ating cake, lalagyan natin ng frosting. Pwede kahit anong frosting, pero ang gagamitin ko ay whipped cream na frosting. Powdered na whipping cream ang gagamitin ko. Sa nagtatanong ko anong brand, Frosty Whip po or Frosty Boy. Malaki ang binili ko, so nasa 500 plus. Ito yung logo niya. Bata na may dalang ice cream. Ang lasa kasi nito, parang siyang sundae or soft ice cream. Merong maliit din ito, naka-box, nasa 100 plus. Malaki lang yung binili ko dahil lagi akong gumagamit nito. 1 cup lang ng powdered whipping cream ang gagamitin natin. Tapos lalagyan natin ng half cup ng very cold water. Tapos i-beat natin ito until maging cream at maging stiff. And yes po, pwedeng gumamit ng liquid na whipping cream. And then, i-frost na natin ang buong cake. Hindi kailangan na makapal yung ating frosting. Mag-apply ka lang ng manipis na coat. Pwede mo namang i-pipe or i-decorate ang natitirang frosting sa ating cake. Para naman sa additional na decoration, gagamit ako ng cookies na chocolate chips. And yes, pwede naman na iba yung ilagay mo as topping. Pwede mag-dust ka ng cocoa powder or mag-drizzle ng chocolate syrup. And pwede ka magdurog ng chocolate para i-topping. Yung ating loaf cake naman, gagawin nating naked cake. Lalagyan lang natin ng decoration sa top portion. So, ayan, eto ng ating no-cook or no-bake na tiramisu cake. Pero, bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. First of all, tignan nyo naman yan. Diba, ang layers ng ating cakes. Sino mag-aakala na galing yung ating cake sa mga pakete, di ba? Maliliit na mga packets. So, ngayon, tikman na natin. So, ayan. Tignan nyo. Oh. Oh. Ito, ayan. So, meron tayong mocha and chocolate. Ang laki. Alam mo yung pag-bite mo, andun yung napakalambot at malasa na cake, which is yung ating mamon. Ang sarap niya, tapos together nung ating cream cheese na mixture, super malasa. Sarap. Diba? Napaka-simple pero napakasarap. As in. Ang dami nag-request sa akin ng
tiramisu na cake. Actually, meron akong ginawa before, pero ang tagal na talaga. Tapos, ano yun? Tapos, wala siyang mga cakes. So, parang plain lang na graham crackers. And then, yun, mixture of yung cream na mixture natin. Pero ito, napaka-extra special niya kasi nga may mga mamon. And, mocha and chocolate pa inilagay natin. Sarap. Kung kayo mahilig talaga sa coffee, pwede yung dagdagan. Gusto niyo na intense yung lasa ng coffee, pwede yung dagdagan. O, pwede na to. Okay na talaga siya na ganito lang karami yung nilagay na coffee. Pero yun nga, depende pa din yan sa gusto nyo, preferred nyo, diba, na lasa. Alam mo yung maganda yung combination nila. Yung mamon na napakalambot. Tapos yung ating cream cheese na mixture. Na alam mo yung parang velvety na smooth, ganun. Ang ganda ng combination nila. Hindi talaga to yung ordinary na cake mo. Na, di ba? Yung ordinary na cake is talagang mas marami yung cake na makakain mo. Kasi diba sa usual cake, hindi mo masyadong mararamdaman yung parang cream na palaman o yung parang frosting na ginawang palaman, ganun. Kasi nga, wala siyang, hindi siya firm. Hindi kagaya nito. Kasi yung character niya, para bang, alam mo yung nakasanayan din natin na cheesecake or mousse cake na one layer lang. Pero eto, 1/4 lang nun, pinatong-patong natin. Parang gano'n, nagigets nyo na. So, mas nakakatuwa siyang gawin at kainin, syempre. And oo nga pala, baka magtanong kayo na pwede bang hindi lagyan ng cream cheese? Oo naman, pwede. Pero hindi na siya tiramisu cake kasi wala na yung cream cheese. Or, di ba sa tiramisu cake, ang ginagamit talaga is yung mascarpone. Pero, wala tayo nun. So, yung substitute natin is cream cheese. Kung wala yun, magiging ano na lang siya, mocha mousse cake or coffee mousse cake, parang ganun siya. Or coffee cake, or mocha cake, ganun. Kasi nga, nawala na yung cream cheese niya. So, yeah, pwede naman. Ang paggawa ng mga cakes na ganito ay pwedeng ikaw ang masusunod. Like, gaya nito. So, pwedeng yung toppings wala na, pwedeng wala ng frosting, pwedeng wala ng mga decoration. Nasa sa inyo yan. Kung gusto naman, pwedeng ibahin. Pwedeng nuts or chocolates dito lahat. Pwede. Or crushed na grams. And of course, sa magbe-birthday, pwede nyo itong gawin. Pwede nyo lagyan ng Happy Birthday! And yes po, sa Christmas, pwede. Diba? Something new sa Christmas, kung hindi pa kayo nakatry ng tiramisu cake, pwede to. Perfect siya. And gusto ko lang ulitin na itong ginagawa nating mga cakes ay pwede niyong pagkunan ng idea. So, kung gusto nyo na gawing, money cake, pwede. Pero yung talagang ibahin yung theme para ma-cater or para masunod yung gusto nyo. Diba? So, kung sa ganito, ano ba naiisip nyong gawin? Diba? Combination of cakes, pwede. Pwedeng one cake lang din ang gamitin or one mamon or ibang flavor. Actually, yung money cake, napapaisip talaga ako. Gusto kong gumawa ng ganon. Baka gawin natin kung gusto nyo din. So, comment lang kayo kung gusto nyo at gagawin natin. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang ginawa natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Sa ating recipe, 2 cakes ang nagawa natin. Ang total cost ay 702 pesos and 20 cents. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, may another dose of inspiration. Eto ang cakes and cupcakes ni Miss De La Cruz.
Eto naman ang kanyang cassava flan. Crème de leche. Pichi-pichi. And leche flan. Eto naman ang mga cakes ni Miss Mary Rose. At meron ding mga cake si Miss Belle. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Kitang-kita ko talaga sa trabaho ninyo na sobra yung effort na inilagay ninyo. At meron talagang pagmamahal. Believe talaga ako sa sipag at tiyaga ninyo. I know ginagawa nyo ito para sa family ninyo, para sa future nila. Kaya sobrang saya ko at sobrang proud ako para sa inyo. Kaya salamat sa suporta na binibigyan ninyo sa channel na ito. At para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!